Hello guys, good day to all. Today, kami ay gagawa ng dessert. Ito, nakikita nyo ang aming mga ingredients. Leftover na tasty bread. Wholemeal ito, itinago ko sa fridge kasi wala nang kumakain. So, ngayon naisipan ko na gawin itong pudding. So, ito ang ating mga ingredients tulad ng nakikita nyo. Ako ay nag-dissolve ng cacao. Yan yung ginawa ko noon na tableya. So, pure cacao yan. Dinisolve ko sa 3 cups of water. So, yan ang aking ihahalo sa aking gagawing bread chocolate pudding. Pwede tayong gumamit ng Milo o kaya cocoa powder. Meron kaming tableya, kaya yan ang aking ginamit. Ito, lalagyan ko din siya ng 1 cup of condensed milk. Hiwain na natin ang ating bread. Alisin natin yung mga sides niya. Don't worry at magagamit ko pa naman yan mamaya. Gagawin ko siyang crispy. Igigrill ko siya mamaya. Itabi lang muna natin. Wholemeal siya kasi, so medyo matigas yung sides niya. So, kukunin lang natin yung mga malambot na part para mas madali nating i-blend. So, slice na natin into 4 bago natin ilagay sa blender. So, ito na, ilagay na natin sa blender. Tapos, lagyan natin ng mga half of that tinunaw na chocolate. Ilagay na rin natin lahat yung ating condensed milk. Okay. Next step na gawin natin ay i-blend natin para matunaw yung ating bread. Okay? Okay. Let's check it. I think kailangan pa natin ng additional na bread. So, lalagyan ko pa ulit siya ng 2 slices. 5 slices of bread lahat ang ilalagay ko, guys. Do it again. So, next ilagay na natin, i-buhos ulit natin dito. So, hindi pa nabibuto, malapot na siya. Ibang-ibang nito dahil nga kakao siya. And then, next step, inapat, naglagay ako ng 1 more cup of water, tapos ilagay na natin yung ating clear na gulaman. Then, i-dissolve natin. Next step, pwede na nating ilagay yung ating bread and chocolate mixture. Stir ulit natin hanggang sa mag-combine na yung mga ingredients all together. Ayan, pwede na. Isa lang na natin. In a low heat, kailangan natin siyang pakuluan in few minutes. Habang ito ay ating pinapakuluan, let's continuously stir it. Pwede natin siyang lagyan ng
vanilla essence. Ayan, ready na siya guys. So mga 2 to 3 minutes lang to. Pwede natin ilagay sa mold. Transfer na natin. Malapot na siya guys, nakikita nyo. So ang nagpalapot dyan ay dahil nga dun sa ating bread. Ayan. So papalamigin natin yan mga 2 to 3 hours. Presto, meron na tayong pang dessert mamaya or even pang merienda. Lalagyan ko siya ng chocolate chips sa ibabaw. Ganyan. Pang-arte lang. Kung matatawag mo nga yan na art, gawang lola, kung ano-ano na lang. Para mas masarap tingnan. Masarap naman siya talaga. Kita nyo, di ba? Gandang-ganda na siya. Gawang Rose and Linda, gawang Lola Linda. Look at that. Dinagyan ko din siya ng puting chocolate chips. O, diba? Palamigin muna natin. Tapos, maya-maya slice na natin. Ito na siya guys. Transfer na natin sa ibang lalagyan para ma-slice na. Charang! Look at that. O, diba? Looks delicious. Baliktad din natin para makita yung linagay kong mga chips. Ito na ang aking bread chocolate pudding. Whatever you call it. Pwede namang bread chocolate jelly. O, diba? Masarap ito, promise. Try nyo din gumawa. Simple lang naman yung mga ingredients nito. Thank you again for watching guys. Salamat sa inyong walang sawang suporta sa mga apo ni Whitey at Whitey Sisterets, Momsy family at iba pa. Thank you so much. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe naman kayo sa amin. See you again next time. God bless you all. Bye-bye.